aton mabiabihon buutan ng matinabuligon nga Mayor Hanbungtohan sa inyo, Honorable Mayor Maria Rochelle Guardino Mergal Surata Maestro.
Pagkakinaton mga sakayan natin sa Hermano Mayor, Presidente natin ng Hermano Mayor, ang Estrella Birogoy Clan, Sir Alfonso Birogoy Jr. Pagkakinaton kayo pa ang Mayor Honorable Maria Rochelle Guarino, Vergal, ni Maupay, Kapansaya, hindi amin na do. O sa mga amin na do, ginusan niya po natin na magkumalaod, dahon na probinsya, hanggaran ni Sanggap Panalawigan number